Jeany! Welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video, nag-post ko about ano ba yung mga makeup ideas niyo. So I just posted on my day sa Facebook, and then some of you guys are suggesting mga makeup ang akong next nga i-vlog. And then isa-isa lang ta, no? Isa-isa lang ta. So akong nakakuanan is Viking. So mga pa nakahibaon sa ng Viking, mo na siya. So, okay guys, mag-start na ta. So, first is, we need to get okay, uy, nga na, dyan naman resulta sa mga waligo. So, okay guys, if wala ganit mo ka ng kailangan na good, if mag-makeup, no, dapat, imuhang facial or skincare, dapat na, dyan na siya. Since, matay, nga na, kadi man taart na yung pagkataon. Sarap. So, wipes lang muna. Pakipahilam os mo ng pag-goan. So, before anything else there, guys, dapat i-comb nito ang hair. Let's do this. So, first na itong buhaton is dapat natay base. So, mali akong gamitin as a makeup base. I know, familiar na kayo mo, eh. Sige ko, familiar. But, if you want to moisturize first your face, then you can. Diba? Moisturizer. Okay, ra. Oh, pwede di mo. Pwede di ba? Ayan. This one is very, very maputi. So, sa mga, kuan siguro, Viking, no? Ay, sa mga makeup sa Viking. Di man siguro siya, ingon nga, baga, jud. Murag, sakto naman siguro. Ala, brush. Sometimes, lisod kayo ni gamiton, nga nga brush. Ano ka ba? Basig babali. Nga ito. If tarani mo okay na, then set aside na siya. Set aside. So, if tarani mo okay na siya, So, next ito buhaton is the foundation. And I'm going to use my favorite foundation. So, I'm using this. Maybe it will fit me from the shade 310. So, i-spread lang natin na, i-blend lang natin sa itong face, mga dyan. Na. So, pag humana itong foundation sa itong face, is, kada yung tag powder, diba? From Fashion 21. So, pressed powder siya, guys. Oh, yeah. Ito, kalimtan na itong kilay. Okay? So, maggamat na sa itong kilay. So, sa Viking, it's up to you, if unsa nga, kuha ni mo hang kilay. Wala sila pake o unsay kilay ni mo. So, ipabongga-bongga na to tong kilay. Okay? So, I'm using eBay. So, next is Anastasia Beverly Hills. Kaya sila murag siya yung nga baga, but sakto ra. Wala, na-distract kayo. Maka-distract kayo ako sa nino, Wala akong pakibes. Na lang, be. Like ito, labi pala, wata sa rida, It's okay. Okay na siya. So, kaya buhato, dili akong kilay. Padungan eh. Yan, kilay dahi. So, next is, since malata sa itong kilay, let's go sa atuang face. Viking day, guys, is, kung ano sila, hilig na sila mga block. So, atuang unahon is ang, studio palette. So, magkuha ta, ani guys, kina, ito man. So, kani atuang, kana. So, itong buhaton is black eyeshadow, atong ibutag sa atong face. So, I don't know, ano po ganahan sila. O, diba? May nakapan sa ko ang kuan, sa ko ang mata ko. Yan siya, mga monolid. Tungod. Kaya magbutang ganun kog eyeshadow. Irisa ka sa akong kilay, makita ang eyeshadow, diba? Pakita. Pero inig, ubos ang kilay, boom! Diba? Gamay lang makita. Blend.
Aray. So, di sa to kalimtan na itong ubos. So, pag after ni buanak, ayun na po sa ubos na guys. Ala. Na, diba? Mga gi-black eye ba? O, diba? Mga gi-black eye yan. Oh! Hey, my God. Okay, natay wipes, so don't worry mga beshi. So next is eyeliner. Ta-da! Eyeliner. Right. Okay. Pakak atong lashes dye. Dapat tingnan mabawi na siya. Pero ni mo wala mamaoy muhang eyeshadow bawi sa lashes dye. Pindot ba na siya di. So I'm gonna put this eyelashes sa atong left. Inabit ako mo. Okay lang kay warrior man. Warrior man to die. So morang okay ra na. So next natong buhaton is manata sa tuang eye. So next natong buhaton always and always. So ibutang na natin siya ani. Ana. So wala ta naka concealer ganina tungod kay mas yun na nato ang atong eye makeup. So it's okay lang guys kung mamaor maunsa man na siya but ato sang i-fix ang atuang nose. So kay bawal mo ta nga dili tayo nga taas sa ilong so ato na siya tagaag buhay ni atong ilong mga people. Kaya di mo, wapa ka na satisfied. Dungagi lang. Contour, confirm. Dapat confirm. Confirm ni mo. So next is maghuhata sa tuang gigamit nga black sa tuang face gina and then ato na siyang ibutang shade para paubos. Okay? Or i-mess na siya di mo ana wala problema basta kay pakakatuan matadjay look itong pores then i-use lang gyapon mo tong the brush kay magigamit sa mga face. Then spread. Very good. And next is lagay tayo na circle glazier.
mag-lips perfect. Black lipstick, guys. Finish it today. So, ganoon na siya. Simple. So, I'll wait na guys to fix my face. Then, dahil ginaigangan kayo. Mahal na siya, people. Bungkag kayo akong buhok kay sa kuamargo na sila yung mga ligo. So, okay lang na itong hair dye. Basta importante na diba? Okay, guys. So, this look is requested ni Manang Nako. So, for you, ni Manang Shy, so shout out to you. So, okay, na fulfill na ako yung muhang gipangayo. Mo ni siya sa Viking. Kay baw ko, na-addict na bugaan ng Viking. So, this look is for you. I hope you like it. And sa tanang mga gustong mag-suggest of any mga makeup ideas, you comment down below sa mga gustong gusto mo makibawagan sa na siya pag makeup ng nga ideas, nga makeup. So, you can comment down below and, yeah, suggest mo, balik. So, suggest mo kung sa yung mga gustong makita or mahibawaan pa. So, nga na siya, guys. Simple na kaayo. You know what? Viking is, ilang mga makeup, wala kayo sila yung mga color lang makeup. Tungod kay, sa salida pa lang daan, warrior na kaya sila. So, wala ko nakitaan nga na yung nagpa-shimmer at todo. Imagine na siya. Das, nga na siya, guys. Okay? So, dito na nag-end na tong video. So, mga wala pa nakasubscribe sa akong channel, please don't forget to subscribe my channel, Jeany Demapi. And please click the notification bell below for mas ma-notified mo sa mga videos nga akong i-upload. And, yeah. Bye. Thank you for watching. Adios. I know I look dugyot right now. So pretty, so we doing missionary. Got a little booty, but he care about my pussy cat. Money motivates me. You can never face me. Gotta smoke a split like I am D-O double G.